Saging. Atiyo. Dami kayo ni. Sulog ginamos. Halang pa. So? So, hinog siya ba, no? Dami yan eh. Hinog pa. Habal na yun. Habal Gisula na ang- yun. Gwapo kayo. Ako anay imong kutan. Okay. Ano man? So, hinog? Hindi mo saging doon. Na? Na, nindot kayo na. Huwag na andan na to diri. So, busog ka? Sugi mo ko. Dali ko kayong busugan Hinog ko? saging. Ano siya karon kay hinog siya. Dulit to sulo. Sarap kayo. Ito po saging. Ano yung sige nga? Kinit. Ito gid nga. Ito gid ba nga. Pagka